Pag-usapan natin ngayon, no, mga apo, kung ano ba ang tunay na pangalan ng Diyos Ama. Marami pa rin sa atin ang nag-alinlangan at nagtatanong kung ano ba talaga ang tunay na pangalan ng Diyos Ama. Maging ang pangalan nga ng Diyos Anak ay marami din ang hindi sumasang-ayon. Bakit nga ba tayo umabot sa ganitong punto ng pag-uusap? Dahil yan sa sarili nating pananaw at sarili nating interpretasyon kung paano natin binigyang buhay ang ating pagbabasa sa Biblia. Pero sa ngayon ay focus muna tayo, no, sa pag-alam sa tunay na pangalan ng Diyos Ama. Maraming mga tao ang tumatawag sa Diyos gamit ang kanyang mga titulo gaya ng Panginoon, Allah, Yahweh, Jehovah at iba pa. Pero may totoo bang pangalan ang Diyos? Kung meron, bakit hindi ito ang ginagamit ng mga Kristiyano? Bakit tayo nagkakaroon ng iba't ibang katawagan? Sinasabi ng ibang mga tao na dahil isa lang naman ang Diyos na makapangyarihan sa lahat at hindi na kailangang gamitin ang kanyang personal na pangalan. At may mga nagsasabi rin na di angkop gamitin ang pangalan ng Diyos. At bakit naman kaya nila nasabi ang ganon? Sa Hebreyong kasulatan, ang pangalan ng Diyos ay itinala bilang YHWH. Mababasa ang mga litrang ito mula sa kanan pakaliwa dahil ganon magbasa ang mga Hebreyo. At ang pagbigay interpretasyon ng kanilang pagbabasa ay ganito, Yahe-Wauhe. Pero hindi talaga ganon ang pagbasa o pag-pronounce noon. Tanong nyo kung bakit? Ha? Tuloy muna natin. Tinatawag itong tetragrammaton dahil meron lang itong apat na litra. Dahil sa kakulangan ng mga patinig, pinagtatalunan ng mga eskolar ng Biblia kung paano binibigkas ang YHWH. May ilang tao na binibigkas nila ito ng Yahweh, Yehovah, Yahweh, Yahawa o Jehovah. Ang dahilan kung bakit hindi alam kung papaano babasahin ang YHWH ay dahil noong unang panahon naniniwala ang mga Hudyo na masyadong banal para bigkasin ng malakas ang salitang ito. Ito ay batay sa isang partikular na interpretasyon ng ikatlong utos na ang sabi, huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. Ang utos ay malamang naglalayon na ipagbabawal lamang ang hindi naaangkop na pagtawag sa pangalan ng Diyos kapag nagmumura, nagagalit, nang iinsulto at iba pa. Ngunit sa panahon noon, para sa mga Hudyo, tiningnan nila ito bilang isang pagbabawal laban sa pagbibigkas ng pangalan sa lahat ng panahon, maliban sa pinakapormal at taimtim na mga gawain. Ayon sa sinaunang tradisyon, ang sagradong pangalan ay dapat lamang bigkasin sa templo ng Jerusalem at sa mga partikular na okasyon lamang. Ngunit noong nawasak ang templo sa Jerusalem, ang pagbigkas ng pangalan ng Diyos ay hindi na pinahihintulutan mula noon. Pero nang gumawa ng malaking pagpupulong ang mga Hudyo at kapag lumitaw ang pangalang YHWH sa panahon ng panalangin o pagbigkas sa labas ng templo, ay binasa na ito ng malakas ng mga Hudyo sa salitang Adonai na nangangahulugang aking Panginoon. Maging ang mga Hudyo ay pinalitan din nila ng ibang katawagan ang pangalan na iyon. Kaya ang tunay na pagbigkas ng pangalang YHWH ay tuluyang nawala. Pero tandaan natin na mas mahalaga na makilala ang Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa Panginoon kaysa malaman ang tamang pagbigkas ng kanyang pangalan sa Hebreo ng YHWH.
may mababasa ba tayo sa Biblia na sinasabi ng Panginoon ang tunay niyang pangalan? Basahin natin ang Exodus chapter 3 verse 14. At sinabi ng Diyos kay Moises, "Ako, yaong ako nga." At kanyang sinabi, "Ganito ang sasabihin mo sa mga anak ni Israel, sinugo ako sa inyo ni ako nga." Basahin natin sa Ingles. God said to Moses, "I am who I am. This is what you are going to say to the Israelites. I am has sent me to you." Ang Diyos ay nagpakilala sa kanyang sarili gamit ang isang parirala na talagang isang paglalarawan o isang pahayag. I am who I am, o simpleng I am. Napakahalaga ng mga pangalan noong panahong iyon. Maaaring tumuturo ito sa disposisyon ng isang tao at misyon sa buhay. At alam iyon ni Moises. Kaya nang tanungin niya ang Diyos kung ano ang dapat niyang sabihin sa mga Israelita kapag tinanong nila kung sino ang nagpadala sa kanya. Talagang hinihiling niya sa Diyos na magbigay ng kredibilidad o kamangha-manghang kwento na sasabihin niya sa kanyang mga tao. Ibig sabihin nito, tinanong niya talaga ang Diyos tungkol sa kanyang pagkatao o karakter. Kung tatanungin natin ang Diyos, "Sino ka?" At kung siya'y tumugon, "I am who I am," iyon ay nangangahulugan na mahalaga at kailangan nating maglaan ng panahon upang pag-isipan ang kanyang piniling pangalan kung gusto natin siyang makilala. Ang I am ay ang refleksyon ng pagkatao ng Diyos. Ang Diyos lamang ang tanging self-extent or self-sufficient being. Yan ang mahalagang kahulugan ng tetragrammaton ng YHWH. Bagamat ang pagkakaalam kung paano nila orihinal na binibigkas ang YHWH ay nagbibigay sa atin ng ilang makasaysayang pananaw. Kailangan lang nating tandaan kung ano ang ibig sabihin ng pangalan mismo. Ang YHWH, Yahweh, Jehovah, I Am, Lord, Panginoon at iba pa. Lahat ay tumutukoy sa karakter ng Diyos na hindi siya nagbabago, na tinutupad niya ang kanyang mga pangako at gusto niyang mamuhay sa atin. At ang mga pangalang ito ay may parehong kahulugan. Nahigit sa lahat ang YHWH, Yahweh, Jehovah, I Am, Lord, Panginoon ay nagpaalala sa atin na iisa lang ang nagtataglay ng lahat ng mga pangalang ito. Ngayon, alam kong marami rin ang nagbabasa ng Biblia, kaya alam ko rin na meron silang sariling interpretasyon. Hindi ko sinasabi na ako na ang tama. Pinapahayag ko lang at binigyan ko ng pagpapaliwanag dahil yung mga pangalan na binabanggit natin ay iisa lang naman ang tinutukoy natin, ang Diyos Ama. Wala namang sinasabi sa Biblia na dapat ay huwag nating banggitin ang pangalan ng Ama sa iba't ibang katawagan. Nagkaroon tayo ng iba't ibang katawagan o interpretasyon dahil na rin sa sarili nating pagkakaintindi doon sa binasa natin. At pangalawa ay dahil rin sa ating iba't ibang wika. At sa totoo lang, no, wala namang mali roon. Basta ba't ang pangalang nakasanayan nating banggitin ay ang Diyos Ama na siyang ating pinupurihan. At alam yon ng Diyos Ama na para sa Kanya ang ginagawa nating panalangin at pagpupuri. Dahil nakikita ng Diyos ang ating mga puso, kung tayo ba ay nanampalataya sa Kanya ng tapat at walang pag-alinlangan. At hindi tayo makapagsinungaling sa Diyos dahil maski espiritu at kaluluwa natin ay kitang-kita Niya. Okay, at maraming salamat ulit sa inyo, no, mga apo. Sana'y nakapagbigay sa inyo ng kaliwanagan at pagkamangha sa pangalan ng Diyos Ama. At hanggang sa muli, no, ako pa rin ang inyong Lolo Kakoy na magsasabing, "Sambahin namin ang pangalan mo, O Diyos." Bye-bye!